Yo, what's up? Good morning mga buddy. So, andito na naman tayo sa ating panibagong episode ng vlog. Kasama natin ngayon ng MNRC, mga kagrupo natin mga buddy. So, gamit natin ulit si Maxine. Ayan, going to Baguio kami mga buddy. Dito na kami sa Rosario. So, kakaliwa na kami dito mga buddy. Ayan. Butal, makapapanatong dyan di malong Bagyo. O dyan tila na ba ito Rosario mga buddy, panatong tila mo. Arawan sa motor. Bahala kirami ito ara. Buti na lang kasama natin si Utol. Nalipat natin si Mamsi. Sana all naka-aerox na lang no. Hirap umakyat pag nakamatic ka na yung sporty. Tapos naka all stock ka, may back ride ka. Napakahirap umakyat mga tol. Buti na lang naka-aerox si Utol natin. Yan, kasama natin yung mga tropa natin ayan. Ginagawa yung daan dito mga tol wala tayong gas, pag tayo naiwan dito puta. May mga nakakasalubong na akong mga bus mga buddy. May mga nakakasalubong na kaming mga bus, mga Victory. So may biyahe na pala papuntang Baguio. Malapit na tayo sa checkpoint mga buddy. Ganda talaga sa Baguio no. Tanggal stress talaga dito mga buddy pagka pumunta ka dito. Pero pag pauwi na, pag nakababa ka na, puta na mainit na. So andito na tayo sa ano ba to? Yung tinatawag nilang Marcos Bridge. Lamig. Tangina, grabe. Yun, doon tayo galing mga buddy, doon sa likod ng kabundok-bundukan na yan. Ay putang ina. Ito na nga yung sinasabi ko mga boy. Tayo boy. Papasukin mo. Pasok na. Tangina. Tayo nito boy. Ito na nga yung inaantay natin mga buddy na hindi ko alam kung anong mangyayari sa atin dito mga tol. A few moments later. Motor mo kasi yun. Liga. Doon na sa taas. Hindi. Number mo ko no, papa. Uy, ma'am. Sandot. So, going to Asin. Doon tayo maliligo mga buddy.
Sa gasolina pa lang, bugbog na yung motor ko. Bugbog na yung bulsa ko, mga buddy. Parang ganito, hirap na yung motor mo dito pagpakyat. Let's go. Going to Asin, mga buddy. Woo, banking. Kasama natin ang MNRC, mga buddy. Area is 2. Grabe yung tarik dito, mga buddy. Ayun, oh. Wow. Si Ma'am Shi naisakay ni Utol. Kung wala si Utol, baka hindi rin kami sasama, mga tol. Siyempre, tingnan mo nga naman to, kung babalikan mo to, putang ina, hindi ka naman. Ay na, grabe yung tarik dito, mga men. Grabe yung pababa dito. Overshoot ka dito, mga buddy. Tangina, pag mabilis ka dito, mag-overshoot ka talaga dito sa gilid. Tangina. Oh, wow, shit, ganda. Alam, may daan pa pala dun sa kabila. Ganda. Andito na tayo sa kasulukan ng Baguio, mga tol. Tangina. Sinusundan lang natin yung mga kasama natin kasi wala naman tayong alam dito sa daraanan natin, mga buddy. Basta easy ride lang tayo para safe. Makauwi ng maayos. Wow, laking bato. Pagka yan nalaglag, iwan ko lang, stranded ka dito. Wow, ganda ng bridge na to. Medyo luma na pero ayos Manda rin yung daan dito, mga buddy. Mukhang malapit na tayo sa mga buddy, sa tunnel. May daraanan tayong tunnel dito, mga buddy. Ayan. Ay, si Ma'am Shi tsaka si Utol ko, silang dalawang magkasama. Ayan, bankingin natin to. Hindi makabangking si Utol kasi sakay niya si Ma'am Shi. Delikado yung mga bato. Oh, grabe. Kalain mo, parang ganyan tayo kataas galing, mga buddy. Ganyan kataas. Tapos bumaba tayo ng ilang minuto lang. Dito na tayo sa tunnel, mga buddy. Ayan yung tunnel, picture muna tayo dito, tsaka tayo didiretso ng Asin. Ito pala yung sinasabi nilang tunnel. Okay din, madali. Malulaking matasarap. So ayun, mga buddy, pauwi na kami. Kakatapos naming mag-resort, mga buddy. Grabe.
Grabe, ramdam ko na yung init mga buddy. Hindi ko na ramdam yung bagyo. Hindi ko na ramdam yung lamig ng bagyo. Mas ramdam ko na yung init. Pababa na. Dami din natin nag-rides oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 motor yung gamit namin mga buddy. Marami na rin. Grabe yung bangking niya mga tol. Grabe yung daan dito mga buddy. Zigzag. Enjoy. Ugi. Ayos yung daan dito mga buddy. Napakadelikado lang kapag ka may kasalubong ka tsaka ka bumabangking. Tayo ng bangking talaga yung buto mo dun pagka ganun yung nangyari sa'yo. Grabe yung kaya pa naman ang motor natin mga buddy kapag ka tayo lang yung nakamasakay. Grabe lalim boy. Woo! Tangina, grabe shit. Siguro may daan ito papuntang Baguio sa bayan. May mga nakakasalubong tayo, mga paakyat. Mas gusto nila dito kasi nagagawa nila yung bangkengan. Lalim mo. Putang ina. Grabe. Mahirapan din pala yung motor natin dito mga buddy pag dito tayo mag-i-entrance going to Baguio. Tsaka may makakasalubong pa tayo mga ganyan. Ayan, sa wakas mga buddy, nakababa na tayo. Grabe yung bangkingan sa taas mga buddy. Nakakalula. Halos mabingi ka na sa paakyat, pababa. Puta, nakakabingi na. Sakit sa tinga. Ito ba yung sinasabi nilang bridge? Parang hindi pa ito yan sa wakas, nasa patag tayo mga tol. Sa tingin ko nakababa na tayo sa bulubundukin ng Baguio mga buddy. Hindi ko alam kung saang lugar ito pero sundan lang natin yung mga tropa natin. Grabe si kuya. Lakas. Yeah. Ay putang. Walang preno. Woo. Shout out. Starting. Goodbye.
Hi. What's up, Utol? Woo! Hey, shower out! Shower out! Hoy, naka-exit na pala tayo mga buddy. Parang ito na yung exit mga buddy. Oh. Ah, hindi. Hindi pa. So ayun mga buddy, nakababa na kami ng Baguio. Salamat sa napakagandang rides kasamang tropa. So andito na kami sa bayan ng Aguao mga buddy. So pauwi na kami ng Dagupan. At maraming salamat sa mga tropa natin ulit, sa napakasulit na rides mga buddy. Yun, maraming salamat mga buddy. And ride safe sa atin palagi. Ingat tayo sa pagmumotor. Peace out mga buddy.